Nike sports yun na, nanay ko. Apply to sports. Yeah. Ano nga tabon mo nga di Saudi? Nakakalim mo ka budwag dyan. Ay, may kisah kata Open State. Well, mo sublek ko dia mga na gagawin sa Saudi sakto. Napakaganda. Depende sa designan, pero ang automatic nito, hindi pinapuskul na, hindi pinapuskul Basta na. ang nagkakaibigan. So, sumarang yung tigay. Wala naman yan. Sabi mo lang. Sa kaya di kami na chat ko ay service ko dapat dahil Solid. ang sinasas nga May inukitan. understaff aming araw. Basta nagka-project ka, Cagayan, Quezon, Quirino. Yan ang makakapal talaga na solid. Ang order nga ako. Kasi yung Same specifications dito sa Tarlac kay So kung pinapakuha namin yung immigration ko na aming parte ng sa ano, PCH, naka-1-1 yung kamadyan na ko. Pero kung tres, Yan, kwarta. Yung sa atin namin kaya yung gijang harus ka mas yung bangay na gijang konsol di na kaya hindi ko yung tapos sabi rin sa masters. Isa na pare-pareho na lahat na sa mga kwartong pinto sa akin. Sisi mo pag From na Yun na lang problem. Yung problem na lang. Nakakaon mag-arawan ito. Ama mo yung pwede dyan sa Kapitan, Uncle Elio, Frank. Kasi na tikulan Ay, pinag Mano ka lang simento? Ang pangalan na 51. PSP pa lang. Yung nakagalat na. Sa mga patilido lang ito complete load ko eh. Sige lang yun. Dito yun eh. Pagkiratan na kami. Hindi. 5. Sisi pa. Sa tumano pangkay. Sa balang ko. Hindi. Sampay mga kabila. Yung iko kami tatla American citizen na Ay, nga rin yung bedag. Di pagpagnalat yung American citizen. Nagamay kita, palisagaan ka. Ay, November 2. Nag-apply din November 2. But it will take for 4 months. extension ko Just the processing. 4 to 5 months ko na na. Ikabit mo lang Future. tanong. Di nga from second preference pa-update ko ti first preference. Tool room. O taking well. January? mo dyan sa Saudi. Kadwa na hindi mga 5 years na. Tas ya, tama sa pala. Magaling talaga pag Big-in card hanap ka Every year nag-out kayo. Hindi pa mo yung yes. Masaya dahil tayo kayo, lalo no winter time, masama nga panawan dito winter time dito. Delikado, puso. Basta dyan si Pati ang anak na Ito lang yan, di pa katanaw mong kanda, di dyan ang mga aggravate, di dyan puso, di dyan snow. Ang ura ng luma, nakasapit ng kain. Luma kayo. So magkakalan ko nga yoga mo na, dahil ipapin nila, tiklata ka na yung agas na sa mga pili, dahil less sauce kada fats. No, pa. I want you. There. Now, yearly, natatas ang tingay mo, ipili ka na siya, tikong yan mo, ito magtatang sa kita'y uwel, kasi pagkita. Time is 5 times 4. Now, if you are busy
income, you are qualified for the Kasi, mapagawa mo naman. Siguro jadi tim Marian na dati din ako hospital na mga nakakacakat suna. At sa Bali pa rin, yung all citizen supplemental benefits sa Bali pa rin. Pero kami, pati yung may nakabagod yung sala mo. Hindi maganda yun. Hindi, dapat yung living room, huwag mawala sa mga kwan. Tapos kung ano, papasok ng ganyan. May step. Bagayan ko ang kakadadami yung mami, nakita ko yung mami, sa unang sakit na ako na sa ikaw na yun. Papasok ko ng kitchen. Kung ano yung gagawin gulang-gulang na mapansin sa ulo na sa buwan, basta nakwarta. Service pa. Pero bedroom, common bath, common toilet yan. Pagpasok mo ito, merong masters, tapos may water, water,